When we behold the wonders of creation, the flowers that bloom, the raindrops as they fall, the spacious skies and life's perpetuation, we cannot doubt that God controlled it all. Lord, I believe. Lord, I believe. Yes, I believe. Yes, I believe. I cannot doubt. Or be deceived. Or be deceived. The eye that sees. The eye that sees each sparrow fall. Each sparrow fall. His unseen hand. His unseen hand is in it all. Is in it all. No finite mind by mortal calculation could frame the truths revealed within His Word. In every trace of nature's operation, Thy voice, O God, in mystery can be heard. Lord, I believe. Lord, I believe. Yes, I believe. Yes, I believe. I cannot doubt. Or be deceived. Or be deceived. The eye that sees. The eye that sees each sparrow fall. Each sparrow fall. His unseen hand. His unseen hand is in it all. Is in it all. Magandang gabi, mga tagapakinig. Magandang gabi, mag-song, may bangga nabi, kapsat, maya pabengi. So ito po ang ating evening live preaching, ikawalo ng gabi, 8 p.m. Ito po yung nagiging habit. Meron po tayo 4 o'clock habit. Meron tayong 8 o'clock habit. Ang ating pong paksa ngayon ay ito po ay isang request ng isang kapatid, si Sister Rachel Goto, na taga Japan, tungkol po sa evolution. At kasi po may maraming paniniwala. Halimbawa po yung 7 araw doon sa Genesis chapter 1 ay yung iba libo-libong taon, yung iba milyong-milyong taon. So kailangan po nating pag-aralan ang paksang ito. Ang titulo po ng ating pag-aaralan, Evolution and the Age of the Earth. Kung ang evolution po ay totoo, ang ibig sabihin, matagal lang, talagang matanda na ang daigdig. Kasi it takes years. Takes years for things to slowly evolve in time. Kung makikita po natin ang pinagmulan ng mga bagay, may dalawang kaisipan. Number 1, yung creation o may lumalang o evolution. Ang ibig sabihin ng bagay ay nagbago sa kanyang sarili. Makikita natin na kung ang pinagmulan ng mga bagay ay true creation, ang ibig sabihin ng lahat ng mga bagay ay nanggaling sa Diyos. Merong walang hanggang Diyos na gumawa. Eternal God who created all things. Pero kung ang bagay po ay nagbago sa kanyang sarili, sabihin ng evolution, evolve, pagbabago. So all things evolve from matter. Lahat ng mga bagay ay nagbago mula sa isang simulang bagay. Yun ang makikita natin. Kasi ang theory ng evolution, mayroong simulang bagay na doon ay nanggaling ang lahat ng mga nilikha. Ang bagay na ito ay unti-unti nagbago hanggang sa lumabas ang lahat ng mga bagay na nakikita natin. Ang pagkatotoo po ang mga bagay na galing sa paglalang ng Diyos, lahat ng mga bagay hindi na lang miraculous na ng Diyos. Ibig sabihin, ito ay mayroong miracle na sa paglalang po ng Diyos. The miracle of creation. Kasi literal na 7 araw na ginawa ng Diyos ang lahat ng mga bagay. Pero kung ang pinagmulan po ng lahat ng mga bagay ay evolution, ang ibig sabihin, ang lahat ng mga bagay mabagal at unti-unting nagbago sa panahon. Yun ang ating makikita. Unti-unting nagbago sa panahon. Samantalang
sa paglalalang, 7 araw lang sinasabi ng Biblia. Sa evolution, billions and billions of years. Na hindi maipapaliwanag yung mga ibang mga bagay kung wala ang Diyos, maliban sa matagal na pagbabago, galing po sa matagal na panahon. Kaya kung ang lahat ng mga bagay nilalang ng Diyos, ang lupa ay bata pa, young earth. Pero kung ito evolution ay totoo, ang lupa talaga ay matanda na. Billions and billions of years ang tanda ng lupa. So, alin sa dalawang totoo? Makikita natin na sa ating pag-aaral, mapapatunayan natin na ang creation ay totoo, ang evolution ay isang theory. Ang ibig sabihin isang bagay na pinag-iisipan na ito'y totoo, pero hindi pa lubos na napatunayan. Yan ang ibig sabihin sa salitang theory. Ito ay isang bagay na tila baga totoo, pero hindi pa napatunayan. Kaya tinatawag na evolution theory. The theory of evolution. Samantalang ang sa paglalalang, hindi po theory yan. Yun ay totoo. Tingnan po natin ang simpleng payak ng mga bagay. Doon po sa ating scientific study sa physics, may tinatawag na cause and effect. Sa lahat ng mga lahat ng mga bagay ay mayroong dahilan kung bakit nandoon. Kaya yung effect as a cause. Kung halimbawa, gumagalaw ang sasakyan, bakit? May dahilan pa siya gumagalaw. Hindi siya gagalaw sa kanyang sarili. Sa wakatid, may nagpapagalaw doon sa sasakyan. Di ba? Pag mayroong hangin, hindi lang basta may hangin, may dahilan kung bakit may hangin. So kung nandito ang isang bagay, may dahilan bakit nandun siya. Hindi lang basta-basta biglang lumitaw na walang dahilan, walang cause, yung effect. Ang mga bagay po ay effect. So ano yung cause? Makikita natin sa, yun po yung law of physics, yun po yung scientific. Isang bagay, ang isang bunga ay mayroong dahilan. Kaya cause and effect. Ibig sabihin, hindi lang basta-basta lilitaw ang isang bagay. Halimbawa, kung kayo may relo, hindi lang basta-basta lumitaw yun. Bakit? Yun ang effect. So, anong cause no? May gawa doon sa relo mo. O otherwise, bakit biglang bating yung relo? So, yung makikita natin, yung argument of cause and effect ay nagpapatunay ng creation ay totoo. Evolution, bakit nagbago? What was the cause? Kasi ito isang bagay lang. Walang isip to, ha? Hindi siya gumagalaw sa kanyang sarili. So what caused that matter to evolve? Hindi lang may paliwanag yun. Because bakit siya magbabago sa sarili niya? Yan ang assumption ng evolution. Matter changed by itself. So what yun ang effect? Yung pagbabago, what's the cause? Bakit bigla siya nagbago? Yun po, hindi nangyayari yan sa natural na buhay. Hindi ba? In every effect, there is a corresponding cause. Pero dito po sa paglalalang, the effects are those things. What is the cause? God created those things. So mapapaliwanag natin ang cause and effect. So ang creation is scientific. Sa po yung maayon doon sa law of physics. In every effect, there is a corresponding cause. Pero pagdating po sa evolution, paano yung papaliwanag yung bagay nagbago sa sarili niya? Bakit siya nagbago? Kumbaga, may bato rito, bigla lang nagbago yung bato. What caused that stone to change? There should be a cause. Di ba? Baka pinakpok mo, nagkautak-utak, o kaya sa kakaulan, sa matagal na panahon, biglang lumambot sa bato. There is a cause for every effect. Yan ay hindi po sa evolution, hindi lang may paliwanag yun. What caused the evolution? What caused the changes? Ano? Meron din pong common sense argument which favors creation. Bakit? Pero pag nakita natin ang may design at may kaisan, may gawa. Kumbaga, meron tayong rice cooker, meron siyang design, at meron siyang kaisan. Sabihin, switch mo siya, sisindi siya, ilagay mo yung kain, matuluto. There is the design and there is the order.
may gumawa. Yung relo, ganun din. Meron tayong makikita may kaisa niya, meron siyang sa loob, gear, kaya gumagalaw yung mga kamay niya. At may corresponding paggalaw yung mga gear sa loob, kaya eksakto yung paggalaw ng relo. Either na ito ay automatic winding, o kaya ito ay wind manually, o kaya may baterya. So there's a cost. So sabihin, sino gawa nun? May kaisa, at disenyo, may gawa. Hindi lang basta-basta lilitaw yung relo na ganun lang. Meron siyang kaisa, meron siyang disenyo, so that means there is a creator. There is an intelligence behind the design or order. Di ba common sense argument lang yan? Kumbaga, sa damit ko, meron siyang design, meron siyang kaisa, meron siyang purpose. So may gumawa. Yun ang common sense argument. So, ito'y totoo sa ordinaryong buhay. Lahat ng mga bagay na nakikita natin, may gumawa. Halimbawa, yung church building namin, meron siyang design, meron siyang kaisan, may gumawa. Hindi lang basta limitaw ng ganun-ganun lang yun. Na bigla nagkaroon church building one day, hindi. Meron gumawa kasi meron siyang design, meron siyang order. Dito po sa Biblia, mapapatunayan natin yan. Halimbawa, paano natin nalalaman ang oras? How is time calculated? Alam niyo, yung mga iba-ibang kultura sa mundo, dalawa paraan nila. Number one, sa pag-ikot, binibilang nila yung pag-ikot ng buwan sa palibot ng daigdig. So, ito yung 28 days. Siya umiikot sa lupa. So, ang kanilang buwan ay 28 days. So, yan tinatawag nating lunar calendar. Halimbawa, mga Chinese, yung mga Udyo, they have lunar calendar. Yun ang sinusukat nila, yung pag-ikot ng buwan sa palibot ng lupa. Tayo naman, meron tayong tinatawag na solar calendar. Sinusukat yung pag-ikot ng mundo sa palibot ng araw. So, in 365 and 1/4 days, that is 1 year. Tingnan nyo, paano nila masusukat yun? Because ang pag-ikot ng buwan ay constant. There is siyang order, meron siyang design. Alam po ba nyo ng buwan ay may epekto sa lupa? Yung tinatawag nating tides, high tide, low tide, yun po ay determined by the gravity of the moon. So kaya doon ang buwan, hindi lang basta nilagay dyan na disenyo sa gabi. Hindi. Meron siyang marami siyang layunin. At isa sa mga layunin niya ay para sa oras. So paano nasusukat yan? Because there's order in design. Constant po yun. Hindi nagbabago yun. Kahit yung pag-ikot ng mundo sa palibot ng araw, that is constant. 365 and 1/4 days. 365 and 1/4 days. So meron siyang design and order. Pagka may design and order, there is an intelligence behind the design and order. So yun po yung maayon sa may lumalang kaysa sa evolution. Tingnan niyo sa evolution. Nagbanggaan yung mga heavenly bodies. Big Bang Theory. Subukan natin magbanggaan. Meron bang malilika? Wala. Chaos. Masisira. Lima, nagbanggaan na lang kotse. Gusto mo magkaroon ng Mercedes-Benz. Pagbabanggain mo ang mga mumurahing kotse, lalabas Mercedes-Benz. Ang lalabas, masisira. Dalawang kotse. Walang malilika. Kundi masisira. Evolution is foolishness. Kung banggaan ng dalawang malaking heavenly bodies, lumitaw lahat lumitaw ang araw, lumitaw ang buwan, lumitaw ang lupa, tapos bigla nag-revolve sila. That's foolishness. Walang malilika sa pamamagitan ng banggaan. Kung ako ay makipagbanggaan, halimbawa, kay pangit, gusto mo mabago yung mukha mo, hindi kayo makipagbanggaan sa ibang tao, pareho kayo masisira ang mukha. Pareho kayo magiging pangit. So that's foolishness. Di ba? Pero dito, sa creation, it's correct. There is the design and order in the universe. That means, that will necessarily implies that there is a creator. Di ba? Halimbawa, itong sermon na ito, inayos ko ito. So, meron mag-ayos. Ako. Yun ang karunungan behind that
sermon. Hindi lang basta-basta nalaginip ka, may sermon ka kagad. Hindi You have to develop it and arrange it. There's design, there's an order, there's a creator. Tingnan po niyo sa Genesis. Ito mga bagay na ginawa ng mga tao, yung po mga kalendaryo ginawa ng mga tao yan. By observing the movement ng buwan sa langit and observing yung movement ng lupa sa araw, they minestro nila. And they came out with 365 days, yung solar calendar. So makikita niyo po mga, alimbawa, Stonehenge. Hindi lang may paliwanag yan, pero yun po yung mga pagsusukat sa langit. Maaaring ito yung time reckoning. No po ay nakapunta sa Casa Grande sa Arizona. Meron pong isang monumento yung mga Indians. At noong una, hindi nila maintindihan. Pero yung mga scientifico, pumunta sila sa ilalim. At nakita nila, doon sa ilalim, makikita yung paggalaw ng mga bituin. So it's a calculation of time. So makikita natin itong mga bituin, itong mga araw, itong buwan, nakalagay dyan for a purpose. Tingnan po sa Genesis. Genesis chapter 1. Mababasa po natin yan. Genesis chapter 1. 14 to 19. And God said, let there be lights in the firmament of the heavens to divide the day from the night. And let them be for signs and seasons and for days and years. And let them be for lights in the firmament of the heavens to give light on the earth. And it was so. Then God made two great lights. The greater light to rule the day, and the lesser light to rule the night. He made the stars also. God set them in the firmament of the heavens to give light on the earth, and to rule over the day and over the night, and to divide the light from darkness. And God saw it was good. So the evening and the morning were the fourth day. So ibig sabihin, nandun na si Genesis yan, di ba? Nakikita natin, ito yung na-obserbahan natin. So in other words, ang sinasabi ng Biblia ay totoo. So therefore, God created these things. Pag tumingin tayo sa langit, kung yung bilang ng mga bituin, those are constant. Merong movement ng mga bituin. Ang mga bituin po, hindi gumagalaw yan. They are stationary. Ang gumagalaw ang lupa. Yung mga planeta, kahit tinawag silang planeta, ang ibig siya ng planet wanderers. Mag-iiba ang kanilang posisyon sa langit. Dahil nagre-revolve sila around the sun. So nagbabagong posisyon na. Pero yung mga bituin, hindi. Stationary sila dyan. Sinong gawa nun? Ang Diyos. There's a design, there's an order, at makikita natin gano'ng katalining gawa sa mga bagay na makikita natin. Sa Psalm 19, basahin natin Psalm 19. Pag tumingin tayo sa langit, lalo niya pagka sumakay kayo ng aeroplano for the first time, lalo kayong maniniwala na may lumika. Because ang ganda. For the first time, makikita mo ang lupa from above. Maganda ang lupa. Maganda yung dagat. At makikita mo, meron siyang paggalaw. Yung dagat, may paggalaw siya. Yung sa Psalm 19, nagpapahayag ng kalalatian ng Diyos, ng kalangitan, at ang gawa ng kanyang kamay ay inihayag ng kalawakan. Araw-araw ay nagsasalita at gabi-gabi nagpapahayag ng kaalaman. Walang pananalita ang mga salita man ng kanilang tinig ay hindi narinig. Ngunit lumalagalap sa buong lupa ang kanilang tinig at sa kanilang mga salita hanggang sa dulo na hindi. Hindi ka na sabihin, no? Kahit hindi nagsasalita ang mga bituin at ang mga buwan at ang araw, sila nagsasabi na mayroong karunungan sa likod nila. Sila nagpapahayag tungkol sa kalulatihan ng Diyos. Kahit hindi sila nagsasalita. Di ba? Papasinin po natin. Ang isang halaman, bigla siyang tutubo, lalaki. Meron siyang kaisan. And there's a design. Lalabas yung kanyang mga dahon. At ang dahon niya na kulay green ay kinakailangan para magkaroon ng photosynthesis na gumagawa ng pagkain sa pamamagitan ng liwanag. At yun ay totoo. Design purpose. At ang kanyang nalilikang pagkain ay nagiging bunga at ang pagiging pagkain sa mga tao. So there's a design, there's an order, therefore there's a creator. Meron gawa sa mga halaman, di ba?
Nakikita niyo ang tao. Isipin niyo ang kanyang utak. Sino gumawa ng utak ng tao? Walang computer na kasing galing ng utak ng tao. Oo, yung automatic niya ang computer, pero mas magaling pa rin ang utak ng tao. Sino gumawa niyan? Ng utak ng tao siya kumokontrol sa bawat bahagi ng kanyang katawan. Sino gumawa niyan? Bigla lamang lalabas yan? No. There's a design, there's an order, there's a creator. Napakasimple po, di ba? Creation, that argument favors creation and disfavor evolution. So evolution, chaos creates. No. Chaos will never create. Tandaan po natin yan. Pag pagbanggain mo dalawang sasakyan, masisira sila, walang magagawa. Walang makikreate, kundi dalawa masisira. Pabayaan mo lang ang mga metal na nakalapag sa lupa, walang bus na matatayo. Kung walang gagawa at gagalaw doon sa mga bakal na yon at gagawa ng bus. So yun makikita natin. Cause and effect argument favors creation. The common sense argument, when there's a design and order, there is a creator, favors that God created all things. Ito po sa Romans chapter 1. Ang mga bagay nilalang ng Diyos ay nagpapakita ng kanyang karunungan. At totoo po yan. Everything we see around the natural, we behold the power of God. So Romans chapter 1 verse 20. Sabi po natin. Mula pa lang likay ng sanglibutan ng kanyang walang kapangyarihan at pagkadiyos, bagaman hindi nakikita ay naunawaan at nakita sa pamagitan ng mga bagay na kanyang ginawa upang wala silang madahilan na walang Diyos. So makikita natin, mas totoo talaga na may lumalang kaysa sa walang lumalang. Ang problema ng evolution, ito ang problema niya. This is the eternal problem of the theory of evolution. Ano? Assuming that matter evolved. Totoo na yan for the sake of argument. Where did the first matter come from? Saan nanggaling yung pinanggalingan ng pagbabago? Kasi may nauna eh. Saan nanggaling yung naunang yun? Na naging dahilan ng pagbabago at lumitaw iba't ibang mga bagay. Saan galing yun? Evolutionists cannot answer that because they have no answer. Yung pong ibang mga denominations, kung di po nagkakamali, yung teacher ko sa philosophy of religion, patay na po siya ngayon, hindi ko nababagitin ng pangalan, naniniwala siya sa tinatawag na theistic evolution. Naniniwala siya sa theory of evolution na ang bagay nagbago. Pero sabi niya, ang Diyos ang nagsimula doon sa pinakauna. At doon nagsimula ang pagbabago. So in other words, ang Diyos ay involved lamang doon sa unang bagay na nilalang niya at siya ang nagbago. Just to answer the problem of the beginning. Siya nagsimula yung simula. Yan ang problema doon. Yan ang problema ng evolution. Siya nagsimula yung simula. That's the eternal problem of the theory of evolution. Kasi ang mga evolutionists, they are atheists. Hindi sila naniniwala sa Diyos. So they remove God from the picture. So gawa sila ng theory that matter evolved from itself. Na yun ay isang problema. Kasi anong dahilan ba't nagbago yun? What caused the change? Every effect, there's a corresponding cause. That's a scientific law. The first law of physics. Saan lang galing yun? Yung cause to have that effect of change. Di ba? So sa evolution, because matter evolved very slowly, billions and billions of years. So ang problema ng evolution, kung ang lupa, ang earth ay bata pa, then it falsifies the theory of evolution. Yun po makikita natin. Sabi nga po ni Michael LaPage, binabasa ko pong quotation, young earth will be a problem for evolution. Ganyan. Since evolution by natural selection requires vast stretches of time. Vast time. Ganyan. Kasi para magbago siya, it requires
a slow change over time. Long periods of time. Kaya nga vast o deep, vast time. Yun ang tawag ni Darwin. Pero napapatunayan na ang lupa ay bata pa that will falsify evolution. For instance, tingnan po natin ang tinatawag geological time. Ano po? Yung sinasabi nilang panahon ng yung mahabang panahon ng pagbabago. Ang tawag nila eon. Eon, tapos merong era, tapos period. Yung po pinakauna, pre-Archean, sabi niya 3,800 millions of years. 3,800 million. Tapos sumunod ang Archean, sabi niya 2,500 millions of years ago. Tapos Paleozoic, sabi dito, etc., etc. So, billions and billions of years. Para yung pinakaunang bagay ay mag-evolve finally sa iba't ibang mga bagay. And the problem is, there's a theory Charles Darwin of natural selection, the survival of the fittest. In other words, yung pinakamalakas ang magsusurvive, which is false. Hindi ang tao pinakamalakas. Bakit nandito siya? Alam mo, mas malakas ang mga elepante sa atin. Pwede tayong patayin ng mga elepante. Sabi na may dinosaur. Pwede tayong patayin ng mga dinosaur. Ba't nandito pa tayo? We are not the fittest. Hindi tayo pinakamalakas. May mas malakas sa atin. May mas malaki sa atin. Bakit nandito pa rin tayo ngayon? Bakit meron andun pa yung mga pinakamaliit na nila? Akala ko ba survival of the fittest? Natural selection, nawawala yung mga mahihina, ang natitiring malalakas. Bakit may iba-iba pa ngayon? Bakit may maliit na gagamba, may malaking gagamba? Kung nag-evolve ang maliit na gagamba sa malaking gagamba, wala ning maliit. Bakit andun pa yung maliit? Evolution defies variety. Kasi nga, pagbabago ka eh. Yung pinakamagaling ang mga matitira. So there should be no variety. Bakit meron mga species iba-iba na umiira hanggang ngayon? That defies evolution, di ba? Dapat yung pinakamalakas lang ang matitira. Pero ang makikita natin, sabi ng mga evolutionists, pag pumunta ka sa Arizona, o kaya sa Arizona, Colorado, Grand Canyon, para sabi nila, for the Grand Canyon to form, it will take millions and millions of years. Pag pumunta ka sa Utah, meron kang makikitang formation doon na hindi mo maintindihan. Nasabi ng mga scientists, it will take millions and millions of years. Yung mga oil sa lupa, yung mga fossil fuels kanila, it will take millions of pressure under the earth to form coal at saka oil. So it means kanya, ang lupa ay matanda na. Kasi kanya, hindi posible itong Grand Canyon na ma-develop na ganito if not for millions of years. Kanya, millions of erosion kanya will form the Grand Canyon. Ang problema natin ganito, bakit doon lang Grand Canyon? Bakit sa iba lugar ng Grand Canyon? Doon lang. Wala naman sa iba. Sa Pilipinas, wala namang Grand Canyon. Dapat sana, sabay-sabay naman yan na millions and millions of years. Bakit doon lang yun? Ba't sa atin wala? So, yung sinasabi nila, so it's an old earth. Kasi yung mga formation na ito, it will take millions and millions of years to develop. Okay? Ito kaya yung mga kapatid na millions and millions of years. Paano nga sinusukat ang edad ng lupa? How do they measure the age of the earth? Alam mo yan po yung science. Ang ibig sabihin ng science. Science is the systematic body of knowledge consisting of observation, experimentation, and conclusion. If the theory of evolution is true scientifically, therefore, they should have observed the beginning. And then, they would have experimented and they came to a conclusion. Yun ang scientific process. Pero dito sa evolution,
may problema nila yun. Dahil hindi man nila nakita yung simula. So ngayon, they rely on rocks. And then they measure the age of the rocks using ang tinatawag na radiometric methods. Ang radiometric methods, ito po yung theory na meron po mga, halimbawa, carbon, dalawang klaseng carbon, C14, yung radioactive carbon, at saka C12. Ang theory po ng radiocarbon dating, yung C14 will decay to C12, it takes time. So kung mabibilang nila yung amount ng carbon-12, halimbawa, so ito yung correspondent ng galing sa ganitong amount ng carbon-14, i-calculate nila yung years na magbabago yung carbon-14 to carbon-12, so makikita nila yung edad. The more carbon, the more years. Yun ang sabi nila. Pero yun ang sinasabi na. So they use these radiometric methods like C14, carbon-14, to measure the age of the Earth. Pangalawa, they believe the Earth is old because it looks old. Therefore, it is old. Mukha na itong matanda kanya, so matanda na. So yun ang kailang theory. So matanda na ito, so matanda na. Na mukhang matanda, hindi matanda na. Tama kaya po yung sinasabi nila that they rely on radiometric methods. Meron ng ibang klaseng na-develop sila. Ito yung problema nila. At iba't ibang, ito po yung aking tinignan sa internet. Ang problema nila, various radiometric methods do not agree with one another. And therefore, that means they have been proven unreliable. Paano kung ganito yung C14, tapos ganito yung isa? Ano paniniwala mo sa dalawa? Di ba, problema yun? Ano paniniwala mo sa dalawa? Eh, hindi sila nagkakasundo. That's a problem. At saka tinatawag po nilang geologic time, binasa natin kanina, Archean, pre-Archean, etc. Ito po yung na-develop ng mga scientists bago nila na-develop yung radiometric methods of calculating the age of the Earth. Ibig sabihin, bago nila na-discover yung C40, etc., nagawa na po nila yung geologic time. Saan nila nagalit? Saan nila nakuha yun? So it's a theory. Saan nila na-calculate yung billions and billions and billions of years. And then bago nila discover yung so-called scientific radiometric methods. Yun ang problema. Usually, invento lang nila yun. Paano nila nalaman ang edad ng mga bato na nahukay nila? Paano malalaman edad no? Meron ba silang birth certificate para malaman edad nila? So, ang kanilang solusyon, radiometric methods. Well, ang problema ito. Ito po makikita natin. Ginagayat po ko ng isang, sabi rito, yung tanong, is carbon-14 dating accurate? Ang sabi po nito, ito po galing sa www.labmate-online.com. So, ito pwede yung tanongin sa akin specific na website. Sabi niya, in short, the answer is sometimes. So in other words, C14 dating is not always accurate. Sabi niya, sometimes. Sometimes carbon dating will agree with other evolutionary methods of age estimation. So marami kasi iba-iba yan, which is great. Kanya. Other times, the findings will differ slightly. So iba yung medyo nagkakaiba sila ng result. At which point, scientists, meron silang adjustment. Scientists apply the so-called correction tables to amend the results and eliminate discrepancies. So, in other words, doktor nila. Alam ko po yung pagdodoktor na yan kasi once upon a time, in my first 2 years of college, kinuha ko BS Chemistry. So, andun kami sa laboratory. Ang mga nagtatrabaho sa laboratory, katulad na estudyante, we develop what we call doctoring. Titingnan namin yung pattern ng aming results. Hinto na kami ron. Hindi na namin tutuloy experiment. Mag-iimbento na kami ng result na malapit to sa result na yan. That's what they call doctoring. Ginagawa rin nila. Kami kaya ginagawa namin yun para makasave kami ng time. Kasi pareho lang naman. Ganun lang lilitaw. By observation sa mahabang panahon sa laboratory, ganun na makikita mo. So you develop a doctoring method.
Ganun ang ginagawa nila. Meron silang correction tables to amend the results para matanggal yung discrepancies. Most concerning thing is when the carbon dating is directly opposes or contradicts other estimates. At this point, the carbon dating data is simply disregarded. It has been summed up most succinctly in the words of American neuroscience Professor Bruce Brew. Ano niya? Sabi niya, if a carbon-14 date supports our theories, we put it in the main text. If it does not entirely contradict them, we put it in the footnote. If it is completely out of date, we just drop it. Then nandadaya sila. They're not really scientists. Katulad lang kami nila noon. Doctor, naging kaming expert in doctoring. Meron din silang doctoring. So in other words, C14 dating is not really 100% accurate. Kasi yan na sinasabi. Yung mga scientists po ito mga ito, hindi po sila nag-iimbento. So, if radiometric methods are not reliable, then the results coming out from those are not also reliable. Di ba? Sila lang sinasabi. Hindi naman 100% reliable yung methods of determining age. Yan. Sabi nila, ang lupa raw po'y matanda na kasi mukha itong matanda. Pero tandaan po natin, ang what looks old does not necessarily mean it is old. Di ba? Minsan makikita mo isang tao, kasi edad mo lang, mas matanda sa sayo, sa itsura. Ibig ba kasi matanda sa sayo? Dahil mukha siyang matanda sa'yo. Di ba? Meron akong kaklase, kasi edad ko lang, mas bata sa akin. Tignan. Meron naman kami kaklase, na kasi edad ko, mas matandang itsura sa akin, wala nang buhok. Mas matanda siya sa akin. What looks old is not necessarily old. Tandaan natin yun. May mga kotse. May mga kotse, pareho lang ang model, pareho lang ang year. Pero yung isang kotse, mas matanda tingnan kaysa doon sa isa. Ibig sabihin, mas matanda yung kotse na yun. What looks old is not necessarily old. Sa katotohanan, sa practical na bagay, meron tayong paraan to determine the age of a person or a thing. Tingnan niyo. Bakit alam natin ang edad natin? Because we have birth certificate. And there are people who witnessed when we were born. Kaya nga sa birth certificate, may witness yun eh. May pipirma dyan na pinapapatunay na ipinanganak ka nga doon sa petsa na yun. So you know your age. Your birth certificate. Nagpapatunay na gano'n na edad mo. Sa mga sasakyan, meron din sila. Nagpapatunay na sila na manufacture nung ganong year ng kailang manufacturer. So alam mo kung anong taon sila na ginawa yung sasakyan mo. O kaya sa mga binibili nating mga goods, meron silang production date, kanya. Manufacturing date. At kumisa meron silang expiry date. O di ba? So we have concrete means of knowing our age. Kasi meron tayong evidence at witness nung tayo pinanganak. Yun ang makikita natin. So we know, ako po alam ko 58 years old na ako. Bakit? There is a birth certificate proving it. At may nagpapatunay na ipinanganak nga ako sa petsang yun. Alam po ba niya pagka nawala yung birth certificate niyo, may magpapatunay. Oo, nakita ko yung pinanganak yung tao yan kanya. Kilala ko yung magulang niyan. So wala mo pa rin ang edad mo. Maraming mga tao na sunog ang birth certificate nila nung giyera. Paano na-reconstruct yung kailang edad? Sa mga magulang nila. Bakit? Yung mga magulang nakikita nila kung kailan sila pinanganak. So there are witnesses to determine your age. Di ba? So makikita natin. O kaya, sa mga tao, alam natin ang 68 years old. By experience. Alam natin ang 58 years old, katulad ko. Alam natin yung 1 month old na baby. 2 month old na baby. Bakit? By experience. So makakumpara natin ngayon sino mas matanda. There is a means of comparison. Nakita natin yung kalbo lang matanda, lalakad siya, mahina na, meron na siyang support, na matanda na yun. Sabi na 60, 70. Ngayon naman, ito na 50, hindi pa naman ako
gumagamit ng support, pero hindi naman makatakbo ng mabilis. Alam natin, hindi na bata yun. Pero yung yung teenager, ang bilis tumakbo nun. Alam natin, teenager yun. Makukumpara natin. Baka meron mga teenager na nandito sa panahon natin ngayon. So, hindi ka teenager. Hindi mo kasing mukha yung teenager, hindi mo kasing part ng teenager. So, meron tayong comparison sa mga bagay sa mundo para malaman natin yung edad. Sa mga punong kahoy, alam natin yung mas matanda, mas malaki ang katawan niya. Kaysa doon sa katatanim pa lang na payat ang katawan niya, alam natin katatanim pa lang yun, mas batang punong kahoy. Dahil meron tayong may kukumpara mas matandang punong kahoy. So, we determine age by comparing existing things to determine the age. Di ba? Sa practical, makikita natin yun. Paano ko malalaman na nanay ko mas matanda sa akin? Tignan ko lang ang nanay ko, hindi na makalakad. At dahan-dahan na lang siya naglalakad. Tapos, yung boses niya, bahagya nagsasalita. Hindi na makasigaw. Alam ko matanda na siya. Mas matanda siya sa akin. We can compare. Di ba? So, yun makikita nating scientific means of determining age. Ngayon, so nung ako'y pinanganak, nandun, may mga witnesses. Yung doktor, yung nurse. So, yung nanay ko, buhay pa, tatay, patay na. Yung tiya ko, nabuhay pa. Mapapatunay niya nung kayo lang pinanganak. Siya pa nagbigay na aking pangalan. Tanong, sino nandoon nung ang daigdig ay pinanganak? Sino nakakita nung pinanganak ang daigdig? Who was present when the earth was born? At nakita nila yung unang bundok, yung unang valley na nangyari. May nakakita ba? Wala. So, paano malalaman ang edad niya? Wala nga nakakita. No one observed. No one witnessed. Ngayon, paano natin sasabihin na ang lupa ay billions and billions of years compared to what? Katulad natin, ang 68 years old compared to me, alam mo, mas matanda siya sa akin. So kung siya billions and billions of years compared to what? Kanino natin siya compare para malaman natin ang lupa ay billions and billions of years in age? Wala. So paano natin nasabi billions and billions of years? There is no way to calculate. Dahil yung mga methods of determining age na ginagawa nila ay hindi naman accurate. So, yun makikita natin. Pasensya na kayo dito sa may nakapasok na intruder. Yung pusa, galit na galit yung aso. Bakit gano'n ang itsura ng lupa? Why the apparent old appearance of the earth? Alam niyo, mayroong mga biglang catastrophe. Sudden great catastrophes that change Earth's landscape. Ako nakikita ko yan pag umulan. Biglang pag dumating ang lumalagas ng tubig, biglang magbabago yung lupa. Mahuhukay yung lupa. Noong 1972, biglang nagbago yung ilog sa amin. Bakit? Biglang dumagasa maraming tubig, gawa ng sobra-sobrang ulan noong 1972. Ilang buwan na umuulan, no? So yung ilog dumaliit sa amin, biglang lumaki. In just a few days. Not millions and millions of years. Yun po ay sudden catastrophe. At tayo po, yung Mount Pinatubo. Yung Mount Pinatubo, binago niya landscape ng Central Luzon. Bigla. In a matters of months, in a matters of days, nagbago bigla ang itsura ng Pampanga ng Central Luzon. Suddenly, not millions and millions of years. Biglang nagkaroon ng isang ilog sa Babalacat, dati isang ilog lang sa pagitan ng Babalacat at Bamban. Kaya doon po yung tulay at nagdi-define yung boundary sa pagitan ng Bamban at Babalacat. Kaya ngayon, dalawa ng ilog doon. Biglang nagkaroon dalawang ilog. Not millions and millions of years. Sudden catastrophe will change the appearance of the earth. Halimbawa, biglang tinamaan ng kidlat yung puno, masusunog. Kung sa natural na proseso yon, bago mamatay yung punong kahoy, it take years and years.
yung natural process. Pero pwede biglang tamaan ng kidlat, biglang mamamatay yung punong kahoy. Di ba? At ito ang pinakamagandang example na nakita ko sa aking pagsasaliksik. Meron po isang 26-year-old na Vietnamese, ang pangalan na Nguyen Thi Phuong. Sayang wala yung... Tinitingnan ko po yung aking PowerPoint ngayon. Hindi niya makikita yung itsura ng babaeng ito. 28 years old, 26 years old lang siya, batang-bata. Overnight, naging ano siya, naging matanda siya. Overnight. Sabihin, para yung itsura niya, na siya'y tumanda, in a natural process, 60 years. O 26, or at least 40 years. O 34 years. Bakit bigla siya tumanda? Meron tinatawag na mastocytosis. Sakit. Nagbago ang kanyang itsura. Overnight, nagbago siya. Bigla siyang tumanda. Ngayon, kaya kinakailangan siya i-admit sa Ho Chi Minh University Medical Center for treatment. Hindi ko alam kung ano nang nangyari siya. Naibalik ba yung mukha niya? I doubt. Siguro na-repair. Siya biglang tumanda eh. Parang from 26 to 60 plus years old. Ang itsura ng taong ito. Si Nguyen Thi Phuong. Tingnan niyo sa, i-google niyo. Nguyen Thi Phuong. Siya isang Vietnamese. 26 years old. Biglang naging matanda. So pag nakita mo si Nguyen Thi Phuong, nung siya biglang tumanda, akala mo 60 years old na siya. Pero actually, 26 years old siya. So what looks old is not necessarily old. Yun ang makikita natin. Sudden catastrophe can change. Ngayon, dito po kung titignan natin ng Bible, pwede tayo makikita ng explanation ng Great Canyon, yung Grand Canyon, hindi naman Utah yan eh. O Utah siguro, Utah, Colorado, at Arizona. Ganun ang itsura ng mga lugar na yan. So, dito po sa Genesis, yung tinatawag natin Great Flood, mayroon pong catastrophe nangyari doon. Dito po sa Genesis chapter 7, verse 12. Tingnan nyo. Ibig sabihin, may mga biglang pangyayari. Bakit nagkagaroon ng itsura ng lupa sa ibang mga lugar? Sa Genesis chapter 7, dito po sa verse 12. Verse 11, verse 12, sabi dito, sa ika-600 taon ng buhay ni Noe, na ika-17 araw ng ikalawang buwan, ng araw na yun, umapaw ang lahat ng bukal mula sa malaking kalaliman at ang mga bintanang ng langit ay nabuksan. Ang Tagalog, wala talagang, there is something lost in translation. Sa English kanya, the fountains of the great deep were broken up. So, naglabas ang bigla yung tubig mula sa ilalim. Kanya. Yun ay pressure, di ba? Force persa yun eh. So babaguhin niya talaga yung itsura ng yung mga kung saan lumabas yung mga bukal na yun. The windows of heaven were open. So yun ang pressure ng tubig ng panahon na yun. Yun ang dahilan ng mga pictures na nakikita natin sa ibang lugar. Dahil makikita natin ang soil ay iba-ibang ang kanilang constitution sa iba't ibang lugar. May mga malambot na lupa, may mga titigas na lupa, etc. At may iba-ibang effect nila sa ganung persa. So yun ang explanation makikita natin sa yung Grand Canyon. So itong great catastrophe na ito na yung merong great pressure, yung mga foundation of the deep ay nabuksan kanya, yun ang panahon na yung coal, oil, fossils ay na-form. At dito rin may papaliwanag ang kamatayan ng mga dinosaurs. Kasi hindi sila magkasundo sa ark eh. So sila ay andun lang sa labas. So nagkanan, namamugsan, namatay. Very simple explanation. So totoo po yung mga dinosaur. May nakikita eh, may nahuhukay. So totoo. At makikita natin yung may tinatawag natin miraculous maturity. Sabi ng mga Amerikano, may miraculous maturity. Yung po naglalang ang Panginoon, matanda na kagad nilalang niya eh. Nung nilalang po yung si Adam at saka si Eve, hindi naman sila bata, matanda na sila.
They are already sexually mature so that they can procreate at magkaroon sila ng mga anak, di ba? So sila'y dinalang ng Diyos sa Genesis chapter 1 verses 26-20, go and multiply. Hindi sila nagsimula sa bata. Matanda na sila kaagad. So, bigla silang matanda nung nilalang sila ng Diyos. Matanda na ba sila? Hindi. Miraculously, yes. Pero hindi talaga sila matanda katulad ko na it took 58 years. Para tumanda sila, matanda na sila kaagad nung nilalang sila ng Diyos. Halimbawa, nang gumawa po ng grape juice ang Panginoon mula sa tubig, hindi naman siya nagtanim ng grape juice. Binago niya kaagad yung tubig at naging grape juice. Sa John chapter 2, verses 1 to 10. So ito mga ganitong bagay, ma-explain po natin sa pamamagitan ng Diyos doing miracles. But cannot be explained by evolution. Dahil wala talagang ma-explain ng evolution sa mga bagay-bagay. Pero ang Diyos meron. Yung langit, yung pong liwanag, siya po yung nagbibiyahe. Ang liwanag po, hindi po nagkakamali, 186,000 miles per year. Hindi po nagkakamali. So, 1 light year, hindi pa 1 light year is yung po ang tagal ng liwanag ay maglalakbay sa isang taon, kaya light year kanya. So, sinukat ng mga scientists ang mga between, kung pagkano sila katagal, sabi niya, in-estimate nila gano'ng katagal magbiyahe yan. So, sabi pala, light travel, 6 trillion miles per year. So, pero may mga stars na sinabi nila, they are 15 light years away. So, in-estimate nila yan, siyempre. So, at least kanya, ang universe ay 15 billion years old. Pero balik tayo sa Genesis. Di ba, nilalang ng Diyos sa mga bituin sa langit sa isang araw? So, yung mga liwanag nila naglakbay sa isang araw pa makarating sa atin. It didn't take them 15 light years to travel to us. Bigla sila nandito. Miraculously. One day. So, makikita natin ang evolution is false by common sense, by practical common sense. Cause and effect. Dahil marami yan, meron pang second law of thermodynamics na yung mga bagay, habang sila tumatagal, they tend to decay. Katulad natin. Meron ba kayo nakikita nga habang tumatanda, nagbabago yung mukha, bumabata? Ang natural law of thermodynamics, habang tumatagal talaga, ay kayo nagdi-decay, tumatanda ka. Ang baang loop, so kung gano'n ang makikita natin, magic yun. So, yung po yung evolution does not explain. It is a theory. Actually, hindi yan scientific theory. It is almost a religion. Ito sila'y sumasampalataya na ganito katagal ng mundo without having proven it na gano'n katagal. Samantalang, kung ang Diyos ang lumalang, there is no need to explain. Dahil ang karunungan ng Diyos ang naging dahilan kung bakit nandito ang lahat ng mga bagay. And it's true. Ang mga bagay na practical na ginagawa natin explains creation. Halimbawa, in 1960s, biglang dumabas po yung tinatawag ng The Beatles. Sabi nila, they created wonderful music. They created music. Bigla lang makalabas yung music nila. By accident, tapos tumutog na. They created the music. Gumawa sila ng lyrics. Then they formed the notes, the Christian song. Practically speaking, it proves creation is true, di ba? And evolution is false. So, ang lupa mo may matanda na? Hindi. Ang lupa ay bata pa. Hindi pa siya matanda. Kung matanda na yung lupa, marami mga bagay din natin may papaliwanag. Halimbawa, kung matanda na ang universe, sabi nila yung every year mayroon tinatawag na cosmic dust. So kung matanda na yung universe, dapat makapal na yung alikabok sa taas, sa surface ng buwan. Nung pumunta yung mga astronaut doon, meron bang alikabok? Kakaunti lang, manipis lang eh.
That is a scientific anomaly kung totoo yung evolution. Di ba? So, makita natin na evolution is false. Yung pong 7 araw na paglalalang ng Diyos ay totoo. 7 araw lang yun. 7 days. Sapagkat ang Biblia mismo nagpapatunay, sabi niya, sa 7 araw, sapagkat sa 6 na araw nilalang ng Diyos ang lahat ng lupa at sa 7 araw siya nagpahinga. Di ba sa Exodus, basahin po natin. Hindi po sa Exodus, sa Deuteronomy. Sana po may tanong po tayo. Actually, common sense argument will disprove evolution. Exodus chapter 20. Hindi, sa Deuteronomy. Dito po sa Deuteronomy chapter 5. Kasi inulit po yan eh. Noong po ang Deuteronomy chapter, after 40 years, na meron ng bagong generasyon ng mga Israelita na papasok sa bago ang lupain ng Canaan, ipinaalala muli ang kautusan. Nakikita natin. Kaya inulit, second giving of the law. So dito po sa Hebrews na lang, Hebrews. Dito po sa Hebreo. Sa Hebreo po, sinasabi sa Hebrews chapter 4. Sabi ng Panginoon, yung tunay na kapahingahan kanya, ay ihinto ko na siya yung kapahingahan. So, nung nakapaglalang ang Panginoon kanya, uminto na siya sa kanyang paglalalang. Sayin natin, dito nga po, Hebrews chapter 4. Sabi dito, for if Joshua had given them rest, then he would not afterward have spoken of another day. Therefore remains a rest for the people of God. For he was entered distress as himself ceased from his works as God did from his. So siya nagpahinga dun sa araw ng Sabat. Kanya. So ito yung araw. So hindi ito millions of years sa nagpahinga. Nagpahinga siya sa araw ng Sabat. Kanya. 24 hours ang makikita natin tinatawag na Sabat. So kung yun po millions of years, so ang Panginoon nagtapahinga sa kanyang paglalalang for millions of years. It doesn't explain, di ba? Sinasabi, sa araw siya nagpahinga. Tingnan po yun sa Genesis. Nagpahinga sa 7 araw. At sinasabi niya, makikita natin ang definition ng araw dito, pareho sa atin. Ang isang araw sa atin is day and night. O, sige na nyo, day and night. First day, day and night. Second day, day and night. Third day, night, day and night, day and night. Kung ito po ay millions of years, wala magsusurvive sa mga nilalang ng Diyos. Tayo po mga tao, we cannot survive kung merong madilim na mahabang panahon. We will die. Wala tayong energy. Mamamatay tayo, mamamatay lahat ng halaman, mamamatay lahat ng hayop. Kung tayo po ay magtatagal sa kadiliman. Sabi niyo, then God saw everything that He had made, and indeed it was very good. So the evening and the morning were the 6th day. That's 24-hour day. It's a miracle. Hindi natin masasabing millions and millions and millions of years. There is no evidence. Kung meron silang ebidensya, kailangan nilang patunayan. But they have no evidence. So, hindi totoo po yung sinasabi nila. So, yun ang makita. Dito, nakita ko na rin. Exodus chapter 20, verse 11. Ang kausap ni Moises ay tao. They have a certain notion of a day. Sabi nito, for in 6 days, so Exodus 20:11, for in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all that is in them, and rested the 7th day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Ilang oras ba yung Sabbath day na pinapangin ng Mojo? 24-hour day. So ibig sabihin, 24-hour day yung 7th day nagpahinga ng Diyos. And the rest of the 6 days of creation are 24-hour days. Hindi po sila millions and millions and millions of years. So ito po ang ating mensahe po. So evolution is always false. Ang pinaka-problema nila, they cannot explain the beginning. They just can't explain the beginning. And they cannot explain why that beginning changed. Bakit nagbago yung simulang yon? Ako po, meron akong buhok. Pag hindi ko sinuklay yan,
walang kaisa. Ang gusto lang, ang nangyari sa evolution, biglang, wala akong ginawa, biglang nasukla yung aking buhok. It's foolish. Hindi po gano'n ang katotohanan sa mundong ginagalawan natin. If it's not true practically, then it's false. Lahat ng bagay na meron tayo were created by someone. Itong bahay na tinitira namin was built by someone. Some people, marami sila. Itong Biblyang ito na binabasa ko was made by some people. Itong malaking Biblyang ito was made by some people. Itong cellphone na ito was created by some people. Itong laptop na sa harap ko was created by a person. Oh. So practically speaking, totoo ang creation. Practically speaking, common sense, wise, evolution is false. Wala po tayo. Ito po ating pag-aaral po sa gabi ito. Wala po ata aking tanong. Ang pinakauna po, si Sara Kiambao Castillo, Roy Capili, ito po taga Sara Castillo po, taga Nueva Ecija po yan. Si Connie Balbin, hindi ko na po babagitin yung mga dati na po. Si Connie Balbin ay taga Davao City, mahangaral po yan sa New Matina, Downtown Church of Christ, New Matina, Davao City. Alfredo Banao, alam ko po, taga Ilocos Sur po ito. Joe Edison, hindi ko na babanggitin dati na po. Alam na, hindi ko nabanggit, alam na niyan dito kayo. Si Lisa Vega Santos po ay taga US po ito. California rin po siguro. Sheila Bautista, ito yung asawa ni Brother June. Elijah Sikat, taga Mindoro po ito. Sito Perez, taga Judge Jimenez po ito sa Quezon City. Basta pag hindi ko na binanggit, yung mga suki na po kayo. Yes, Nunag po, taga Californian siya ngayon. Antonio Ornedo po, ito po isang deaf and mute preacher. Noong po last February, kami dala ni Brother Ron ay nag-aral po sa kanilang kongregasyon. That's very interesting. Hindi ka nagsasalita. Actually, nagsasalita ka. And then somebody's translating. Doon namin na-discover na napakahirap pala magsalin sa mga deaf and mute dahil hindi gano'n ka-exact ang kanilang nangunawaan doon sa mga sign language na ginagawa. Suwek Darashin, sa preacher po na Mabalacan. Yung mga tanong po. Good evening. Si Brother Randy po ito. Sa 5 aklat na sinulat ni Moses, dito pa nalaman ang tanda o age ng mundo. Ayon sa Bible Dictionary, nagsimula ito sa 4,000 BC pababa. Probably may ilang libong taon ng mundong ating tinitirahan sa panahon natin. More or less, pero hindi natin actually calculate accurately dahil hindi mo natin alam yung edad ng mga genealogy na nakalagay sa Old Testament. Halimbawa, si Noah, tatay niya, ganito, hindi natin lang kung ilan ang edad ni Noah, tatay niya, pinang si Noah. So, we have a way of estimating, pero definitely hindi millions and millions of years, thousands, 10,000 probably, pero hindi millions and millions of years. So, bata pang mundo, hindi siya matandang gano'n. Lalo kung Biblia pinag-uusapan, tama po si Brother Randy, 4,000 BC pababa kanya. Pero gano'ng katagal yung mga eksaktong panahon, more or less, gano'n, hindi natin alam. Pero hindi siya matanda, hindi siya millions and millions of years. Brad, ang Stone Age, produkto ba ito ng evolution na itinuro sa my school, lalo Darwin theory, ang tao ay totoo po yan. Hindi ko alam kung yung Stone Age na yan ay scientifically correct. Hindi totoo yan dahil tingin natin si Adam at saka si Eva, nung sila'y nilalang, hindi naman siguro sila gumawa ng bato. Anong ginamit nila? Bato? Pero gusto ko pag-aralan po yan. Doon ko pa gusto pag-aralan yan. Stone Age, tapos Bronze Age. Palagay ko D and Age. Meron namang ibang kultura na nag-improve ng mga gamit. Parang gano'n. Siguro, katulad natin. Pwede natin explain sa atin. Katulad natin, halimbawa, dati,
yung mga kotse natin, yung pinanggagalingan ng kailang kuryente, generator. Yung napakalaking generator noon. Tapos nakadevelop silang alternator. So, ibig sabihin na yung gumagamit ng generator ay age nila yon. Hindi. Parang nagbabago lang yung paraan ng pamumuhay ng tao. Ibig sabihin, nag-improve sila from time to time. Yung kikita natin sa ating panahon. Noong 1940s, walang radyo lang, walang TV. Tapos biglang ka-TV. So yung mga namatay noong 1940s, hindi nila po ano yung TV. Yun ang datan nyo. Halimbawa, yung mga namatay 1980s, hindi nila alam ang computer, hindi nila alam ang laptop, wala silang alam dyan. Hindi nila alam ang internet, etc. So maaaring yung mga tao na buhay ng bato-bato pala siguro ginagahamit nila. Siguro simula, baka. Maybe. Tapos nag-improve sila slowly through time, through experience sa pag-aaral nila dahil marunong yung tao eh. So, mas maganda yung kesa sa bato itong gamitin natin. Mas maganda, mas matibay ito. Eventually, naghalo-halo yan. Halimbawa, yung tinatawag nilang Industrial Revolution. Dati, nung bago yon, puro manual lang ginagawa ng tao. Tapos naka-invento sila ng mga makina. Nagbiglang nagbago yung buhay ng tao. Ganun siguro yung Stone Age na yan. Pero hindi millions and millions of years. Kasi ang pinakikita nila sa mga Stone Age, yung mga taong parang bakulaw pa yung hindi gano'n. Tao na talaga. Dahil sa Biblia, tingnan nyo, ilang limang taon na nakaraan. Si Kristo sa atin, nagbago na ba yung mga tao? Yung ba mga negro, pumuti na sila? Hindi naman, negro pa rin sila eh. Alaman tayo nakikitang pagbabago. So, gaano katagal yung pagbabago ng isang pagbabago bago natin masabi nag-evolve na yung pagbabago na yan? Wala naman nagbabago. Pareho lang. Yung mga bungo ng yung mga bungo na na-discover nila, kanina sabi nila, ito yung mga bungo ng mga naunang tao kaysa sa atin, Cro-Magnon, Neanderthal. Hanggang ngayon, may mga bungong gano'n sa mga tao eh. So, hindi naman standard ng mga bungo natin. Tingnan, baka iba-iba nga shape ng mukha natin dahil hindi standard ng bungo natin eh. Meron general shape ang mga ating bungo. Pero may mahabang bungo, may bilog. Iba-iba. Eh, tingnan niyo bungo ng mga westerner, mahaba yung bungo na, mahaba mukha ng mga yun eh. Yung sa atin, mas bilog ang mukha natin. So may variety sa mga bungo. Mga matyo na general tsura ng bungo. May dalang butas sa taas, may butas sa ilong, may butas sa bibig, tsaka sa tinga. Tapos yung kanyang mga, yung bungo natin, hindi naman solid yan. May mga hati-hati yan. So yun makikita natin. Kasi pinakikita yung Stone Age, millions and millions of years ago. Hindi totoo yun. Isa pa rin bang evolution ng Ice Age. Yung Ice Age daw, sabi nila, yun ang panahon na naging lumamig at nagkaroon ng yelo kayo. Hindi ko alam kung totoo yan. Tingin ko, hindi rin totoo siguro yan. Pero hindi pa rin evolution yun. Baka yun ay cycle ng... Alam nyo, meron nga panood sa Discovery Channel na yung tinatawag lang umiinit ang panahon dahil sa carbon, hydrocarbons, etc. Ay hindi totoo. Kanya sapagkat ang araw daw ay meron siyang cycle. Na may panahon na yung araw ay mainit, may panahon ng araw ay malamig. So, noong 1960s, nung tayo maliliit pa, naalala natin yung ating bibig ay, pag nagsalita kapag Disyembre, may lumalabas na usok sa sobrang lamig. So, yun ay panahon na napakalamig ng araw. Ngayon, dumating sa panahon natin, ay nandun siya sa mainit. Pagdating ng panahon, mabalik siya sa malamig. So, may cycle siya. So, hindi totoo yung sinasabi nila ngayon na climate change. Hindi ako naniniwala doon. Hindi siya totoo. What is your take on the Roswell incident in the Area 51? It's a controversy. Kaya hanggang ngayon, hindi pa nakikita yung Area 51 na yon doon sa, hindi ko nagkakamali ang Area 51 nasa Cincinnati, Ohio eh. Doon sa
Patterson something air base. Pero yung Roswell incident, nangyari yan sa New Mexico. Kaya sabi nila, mga aliens na nag-crash doon. Do not know, baka hindi man aliens yun, baka experiment lang ng US. Ayaw lang yung nilang madiscover nung panahon na yun. I don't know. Pero hindi pa natin nakita yung katunayan, tinatago nga nila eh. Eh kung talaga aliens yan, makikita nila ha. The moon landing was an hoax. Doesn't matter. Yan naglanding ang tao doon o hindi. Pero pala ikaw naglanding sila. Andun pa rin yung flag ng Amerika eh. Pupunta ka doon, makikita yung flag nila. Yung makikita natin yan pagka naglanding yung ibang bansa doon. Pag doon yung flag ng Amerika doon, totoo. Pag wala, hindi totoo. Kanya. May mga explanation yun na may mga controversy dyan tungkol sa bagay niya. Pero whether naglanding ang tao doon o hindi mo mahalaga sa atin. Pero kung totoo naglanding sila doon, mayroong isang bagay na mahalaga. Yung cosmic dust ng buwan, hindi ganun kakapal. Kung totoo na yung evolution, millions of years, nag-evolve ang lahat ng mga bagay, dapat makapal na yan. May hindi, kinalculate nila, hindi naman. Alternate and parallel universe na hindi, doesn't exist. Dahil ang lahat ng mga bagay, kung babasahin natin Genesis chapter 1, ang lahat ng mga bagay nilalang parang sa tao. In other words, walang ibang nilalang sa mga bituin, kung meron mga ibang galaxy, walang ibang nilalang dyan. Ang primary object ng Diyos sa mga nilalang niya ay para sa tao. So, ang order ng paglalalang, ang pinakahuli ang tao. So, nung nayayos na niya ang environment niya, may mga halaman na, may mga energy, siya galing sa araw, may panahon na time reckoning, meron na siyang kasama, mga hayop, nilalang niya yung tao. Meron ng tubig, may mga dagat, may mga tubig sa taas, na nagpapaula na kailangan para mabuhay. Nilalang niya yung tao. So, ang center ng creation ng Diyos ay sa tao. So, walang ibang nilalang sa ibang galaxy o sa ibang planeta na. Wala. Nakakita na ba sila? Sa tagal na ng paghahanap nila, nakita na ba sila? Doon sa isang lugar sa Arizona, mayroon silang tinatawag radio transmitter. Dami nun. Nagtatransmit sila ng signal galing sa lupa in the hope na may sasagot na alien sa kanila. Matagal na nilang ginawa yun, 1960s pa, ngayon wala pa sumasagot. So talaga mayroon sasagot yan. Wala naman sumasagot kasi wala naman talaga. Tayo lang po ang tao, ang civilization sa buong universe. Hindi. Ang Diyos ay the beginning and the end. It was not created. Palagi na siyang umiiral. Yan ang pagkakaiba ng evolution sa creation. Sa creation may Diyos na lumalang, na hindi nilalang. Is the cause of all. Sabi, in fact, nilalang niya. So siya ang cause, no? Is the uncaused cause. Sabi, siya lamang po ang cause, effect na hindi walang cause sapagkat siya Diyos. Yan ang explanation ng lahat ng mga bagay na nakikita natin. Ang Diyos. So God is not created. He is eternal. So palagi siyang umiiral. Nang lalangin ng Diyos sa mga malaking hayop sa dagat at lupa, nakita ba ni Adam sa kasiyang nagbigay? Maganda po yan. Maganda yung point. Actually, yung sa Genesis chapter 2, yung Genesis chapter 1, yan ang kaisan. Sa Genesis chapter 2, parang ito ay inayos lang sa isang paraan na para bagang sabay-sabay yung pangyayari. Actually, hindi. Matagal na nila ng Diyos yung mga hayop. Parang lumalabas lang sa Genesis chapter 2 na ando na si Adam para yung mga hayop. Hindi. Nanguna yung mga hayop ay kay Adam. So, para bagang yung ikalimang araw, sinabay niya sa isang araw. Yun ang nangyari sa Genesis chapter 2. Actually, hindi. Ganun pa rin ang kaisa sa Genesis chapter 1.
nahulo pa rin ng mga hayop bago si Adam. Raparap or fish. Ayon sa siyensya, ang tao daw ay galing sa unggoy. At ang unggoy hindi develop hanggang sa maging tao. Paano nangyari yon? Nag-umpisa sa unggo, Cro-Magnon, tapos Peking Man, hanggang sa maging tao. Paano naging tao? Paano nangyari siya kung walang batay? Wala. Theory nga lang po nila yun. Meron siyang tinatawag na missing link. Missing link doon sa mga unggoy hanggang makarating sa tao. Meron silang missing link. Hindi nila makita yon. Kasi para masabi natin na ang unggoy at tao ay pareho, kinakailangan meron silang chromosomes na pareho. Hindi nila makita yun eh. Saan yung chromosomes na pareho na pasasabihin mo na tao nang galing sa unggoy? Kinakailangan meron siyang chromosome na pareho sa unggoy. Hindi nila makita yun. Yan ang tinatawag na missing link. Kaya hindi nila mapatunayan yun. Actually, hindi naman totoo nangyayari yun. Saka hindi tayo papayan. Yung pinakamagaling na unggoy, yung mga chimpanzee, mas matalino pa yung bata. Batang tao. Kaysa sa mga chimpanzee. So, mayroong malaking gap sa pagitan ng tao at mga unggoy. Hindi pa yung nakita yung missing link. Siguro yung mga na-discover na mga bungo, hindi pa rin natin mapatunayan. Baka tao rin yun na hukin yun eh. Hindi, o kaya mga unggoy na extinct siguro. Hindi naman sila tao. Kasi bungo natin, bungo ng tao, ganun pa rin ang bungo ng tao. Hindi man nagpapakit yung bungo ng tao. Kaya meron siya mahaba lang yung bungo, pero ganun pa rin, bungo pa rin ng tao. Hindi ko totoo yan. Invento lang ng mga... Merong high school kami. Sabi na nga biology teacher, merong tilt down man. Sabi na ito raw po ang missing link. Ox naman. Fake pala yun, ginawa lang nila. Pati ba na evolution yung bakla at tomboy? Alam po yung bakla at tomboy, hindi naman yan physiological. Wala sa katawan yan. Nasa isip lang nila. Maniwala kayo sa akin. Nasa isip lang nila yan. Kasi nung binata ako, nakasakay ako sa jeep. Yung bakla, malaking katawan, bakla. Yung isa, lalaki. Kaya, sabi niya, sayang naman itong baklang ito, ganda lalaki pa naman. Ano sinabi ng bakla? Sino bakla? Bakit bigla naging lalaki? Hindi naman siya talaga nagbago. Binago lang niya, hindi totoo. Lalaki pa rin yun. Kasi marami ang bakla nag-asawa, naging lalaki. So, hindi po sa katawan yan. Yung tinatawag physiological, hindi. Yun nasa kailang kaisipan. Psychological. Yung mga bakla at saka tomboy. Inisip nila lalaki sila, babae naman siya. Yung isa naman, inisip nila lalaki siya, babae siya, lalaki naman siya. Meron nga nangyari doon sa UF. Yung PE teacher, tomboy. Yung isang PE teacher, bakla. Nag-asawa siya, nagkaanak sila. Oh. So, physiological, lalaki, isa, babae pa rin yung isa. Sa katawan nila, babae, lalaki. Yung isip lang ang may diferensya. So, hindi diferensya sa katawan yun, diferensya sa isip. So, hindi po evolution yun. Wala naman pagbabago doon sa mga tao yun. Sa isip lang, ang pagbabago. Hindi siya kailang kaisipan. Brad, tanong po ni sina Adam at Eva, pinagmula natin, pero iba-ibang itsura natin na winasa ka Diyos. Ang ginagawa to rin ni Mabel at sila ay nagkaiwa-iwala, iba-ibay pumunta sa iba-ibang pati ng mundo, maaari bang klima ng isang lugar kaya iba-ibang kulay ng mga tao? Ang ganda tanong po yan. Ang sakto na sagot yan, hindi natin alam yung proseso. Pero di rin natin alam kung ano yung itsura ni Adam at saka ni Eva. Baka magkaiba sila na itsura. Kasi si Adam, ang ibig sabihin, red. So si Adam may red skin. Ano yung itsura ni Eva? So sa kailang mga anak, magkakaroon ng combination ng kailang mga genes at magkakaroon ng iba-ibang itsura. Ang makita natin sa tao, ang tao mahilig siyang makisama sa kaitsura niya. Kaya yung
Yung mga puti, magsasama sila, yung mga puting anak niya, yung mga maitim. O yung mga brown siguro, ay kombinasyon ng itim at maputi. Siyempre, hanggang dumating ang panahon na nagresulta sa iba't ibang lahi ng mga tao. O kaya, nung sila magkaanak, iba-ibang itsura ng mga anak nila. May mga itim, may puti, etc. Dahil ito miracle, tandaan natin, yung mga unang kapakilala ng Diyos ay miraculous. So, hindi natin alam yung detalye na kailan mga unang anak. Wala sinasabi ang Biblia. Pero definitely doon tayo nanggaling kasi wala naman po tayo ibang pinanggalingan. Si Cain, yun po itang tinatanong ng tatay ko noon, nung bata pa ako, sabi niya, saan nanggaling ang asawa ni Cain? Alam niyo kung sino yung asawa ni Cain? Either na apo niya, o pamangkin niya, o kaya kapatid niya. Number one, hindi natin alam kung gaano katagal nagalakbay si Cain, hindi man sinabi. So, maaaring siya umikot-ikot lang doon sa lugar na yun, may ginawang kalayuan sa pinanggalingan niya. So, yung si Adam at saka si Eva, nagkaroon sila ibang mga anak. Tingnan nyo sa Genesis, basahin natin. Nung pinatay ni Cain si Abel, nagkaroon sila ng anak si Seth. Pero malibang kay Seth, meron pang ibang anak si Adam at saka si Eva. Basahin natin. Verse chapter 5 ng Genesis. Ito aklat ng mga salinlahi ni Adam. Nalalangin ng Diyos ang tao, siya'y nilalang sa langis ng Diyos. Lalaki at babae silang nilalang, at sila'y binasbasa na tinawag na Adam ang kailang pangalan ng araw sila nilalangin. Nabuhay si Adam ng 130 taon at nagkaanak ng isang lalaki na kanyang wangis ayon sa kanyang larawan at tinawag ng kanyang pangalan na Seth. Ang mga naging anak ni Adam pagkatapos ng mga panganak ni Seth ay 80 taon at nagkaanak pa siya ng mga lalaki at mga babae. Ang lahat ng mga araw ng naging buhay ni Adam ay 130 taon at siya'y namatay. So mahaba yung buhay ng mga tao dito. So gaano katagal naglakbay si Cain? Tumatagal ng 800, 100 taon ng mga tao, no? So huwag natin isipin yung itulad natin yung mga tao, tulad natin ngayon na napakaisilangan ng panahon. Kulang pa siya 1 taon ng buhay natin. Ang haba ng mga buhay nila eh. So, gano'ng kahaba? Gano'ng katagal naglakbay si Cain? Baka nagkaroon na ibang mga anak si Adam o nagkaroon na ng anak si Seth. Nagkapulo si Seth. Baka yun ang napangasawa ni Cain. Kamag-anak din niya. Galing din kay Adam at saka kay Eva. Maraming pakalipo. Ito Genesis chapter 6 po. Ito po ay ginagawang teorya ng mga saksi ni Jehovah, ng mga ibang pananampalataya. Sa palataya, nagkaroon po ako ng pag-aaral sa isang kapatid. Ang sabi niya, hindi daw po mga anak ng Diyos yung mga anghel. Hindi totoo yun. Tingnan po natin. Ang uling talata, bago rito kasi yung buong chapter 5, dito po yung saling lahi. Hanggang sa makaabot tayo kay Noah. Ngayon, dito sa ang pinakahuling talata, bago yung saling lahi, ay sa Genesis chapter 4, verse 26. And as for Seth, to him also a son was born, and they named him Enosh. Then men began to call on the name of the Lord. So ito yung mga anak ng Diyos. Sapagkat sila sumasamba sa Diyos, di ba? Ngayon, sino yung anak ng tao? Ito yung mga tao hindi sumasamba sa Diyos. Ito yung lahi ni Cain siguro. Dahil yun, dalawa lang pinaka-prominenting lahi dito. Yung mga tumatawag sa pangalan ng Diyos, yung nanggaling kay Seth. At yung hindi siyempre yung iba, hindi tumatawag sa pangalan ng Diyos. Kaya dito po sa Genesis chapter 6, ito yung parang mga tao. Now it came to pass when men began to multiply on the face of the earth and daughters were born to them, that the sons of God saw the daughters of men, that they were beautiful, and they took wives for themselves of all whom they chose. And the Lord said, My spirit shall not strive with man forever, for he is indeed flesh. Yet his days shall be 120 years. Ito na lang po ang katapusan ng tao noon. Verse 4. There were giants on the earth in those days, and also afterward,
when the sons of God came into the daughters of men, and they bore children to them, they were the mighty men, were of old, men of renown. Sino yung sons of God? Kung ito yung mga anghel, hindi pwede yun. Dahil ang mga anghel, wala naman silang sexual desire. Hindi sila physical na nilalang. Sila yung mga spiritual na nilalang. So wala silang kapasidad na makikaroon ng relasyon sa mga tao. Kaya doon sa Matthew, doon po sa Mateo, nung pumunta po ang mga Sadduceo sa ating Panginoon, at tinanong siya tungkol sa isang babae, dahil po sa kausa ni Moises, pagka ang lalaki ay namatay na walang iniwang supling, yung kanyang kapatid ang maging asawa ng kanyang balo. Ganun ang proseso nila hanggang sa magkaroon ng anak yung babae at ito'y maging ilahi ng kanyang namatay na asawa. Dito po sa Matthew chapter 22, ito po mababasa natin. Sabihin natin, basahin po natin ito. Dito sa verse 29. Kasi tinanong nila, kaninong asawa sa kanya? Ito sagot ng Panginoon. Jesus answered and said to them, you are mistaken, not knowing the scriptures nor the power of God. For the resurrection they neither marry nor are given in marriage, but are like angels of God in heaven. So, ibig sabihin, mga anghel, wala silang sexual desire. So, paano magkakaroon ng desire ang mga anghel sa mga anak ng tao? Hindi pwede yun. At, tandaan natin, kung ito yung mga anghel na nag-asawa sa mga tao, at nagkaroon sila ng anak ng bigante raw, di man napalalaki, yung po yung lumalabag sa kalooban ng Diyos sa kanyang paglalalang. Ang mapwede lamang po magkaroon ng supling ay magkapareho. Yung ba, basahin po natin ano. Dito po sa verse 12 ng Genesis chapter 1. And the earth brought forth grass, the herb that yields seed according to its kind, and the tree that yields fruit with seed is itself according to its kind. And God saw that it was good. So, yung pong pagpaparami ay naaayon sa uri. Kahit po sa mga hayop, sa verse 25, and God made the beasts of the earth according to its kind, cattle according to its kind, and everything that creeps on the earth according to its kind. Alam po ba niyo ng kalabaw at saka baka, pwede silang magkaroon ng anak. Pero yung anak nila, hindi magkakaroon ng anak. Baong. Yun din pong tigre at saka yung leon, napag-asawa na nila yan. Ang tawag po nila, liger. Mas malaki sa leon, mas malaki sa tigre. Pero yung liger ay sterile, hindi siya magkakaanak. Bakit? Hindi natural. So yung leon, pag nag-asawa siya, ano sa leon ang anak nila. Tigre ang anak nila. So anong tawag natin dito? Hindi tao, hindi anghel, ano yun? So yung mga giant, definitely, malalaking tao lang, pero hindi yung ganti sa isip natin. At saka ibig sabihin ng giant, mighty, mga pangyarihan. Siguro mas malaki sila ang tao. Tulad ng mga Amerikano, malaki sila sa atin. Ganon din ito, mas malalaki na lahi ng tao. At ang ibig sabihin ng Nephilim, mighty, makapangyarihan. So itong daughters of men and sons of God, yung sons of God tao yun eh. Tingnan niyo sa atin, tinatawag tayong mga anak ng Diyos. Ano tayo, mga anghel o mga tao? Yun po sa Galatians chapter 3, basahin natin. Galatians chapter 3, verse 26. Di ba tinatawag tayong mga anak ng Diyos? Ano ba tayo, tao o anghel? Tao pa rin. So, ganoon din yung sons of God, yung mga tao yun. At yung daughters of men, yun yung mga tao hindi tumatawag sa pangalan ng Diyos. Dito po, di ba, sa Galatians chapter 3, verse 26. For you are all sons of God through faith in Christ Jesus. Ano ba tayo? Di ba tayo tao? O tinatawag ang sons of God, bakit tayo tumatawag sa pangalan ng Panginoon? So, yung mga anak ni Seth na tumatawag sa pangalan ng Panginoon, yun ang mga anak ng Diyos. Yung ibang lahi ni Adam, na hindi tumatawag sa pangalan ng Diyos, yun ang mga anak ng tao. Yun po makikita natin. Nang binamong mundo, kasama rin bang masira ang Garden of Eden? Na-restore, hindi totoo yung sinasabing na-restore sa Pilipinas yung Garden of Eden. Nasa Davao daw eh. Hindi na po natin lang kung anong nangyari sa Garden of Eden. Wala na siguro yun. Sinira na ng Diyos. Baka mamaya makarating pa tayo, makapunta pa tayo doon sa Garden of Eden. Wala na po yun. Nasira na rin yun ng lubog pong ng ba. Kasi
Ang pinakamatas na bundok, lumubog eh. Ang pinakamatas na bundok, Mount Everest, almost 29,000 feet po yun. Lumubog yun eh. So, ganun kataas ang lubog sa panahon na yun. No, wala lahat na makikitang lupa. Bumalik ka lang daigdig sa dating niyang anyo. Di ba? Doon sa Genesis chapter 1, verse 2. At ang tubig, puro tubig lang ang lupa. Kailangan paghiwalayin pa ng Diyos ng tubig sa baba, tubig sa langit, para lumitaw yung lupa. Eh yung binagsak niya lahat ng tubig. So, tumubog yung buong mundo. So, wala pong katotohanan niya, mga imahinasyon po ng mga tao po yun. May tanong dito, hindi ko alam ang sagot. Na hindi ko rin alam sinasabi. Sabi nito, is the covenant of Primus a false prophecy? Hindi ko po alam yung Primus. Titignan ko muna, ibig sabihin ng covenant of Primus. Kasi sa Biblia, ang covenant lang, yung tipan ng Diyos kay Noah, tipan ng Diyos kay Abraham, etc. Wala pa akong nakitang covenant of Primus. Hindi ko po alam yan. Kaya tingnan niyo mga nagtatanong dito, talaga si Brother UDF Jr. join kaya. Raymond Burns, join. Good evening, brother. Ito po yung taga Arizona, taga California. So meron tayong mga kasamang hindi Pilipino. Ezra, join. Sino kaya si Ezra? Tingnan ko lang po kung meron ako nakalitaan. Wala po. Ito. How did Cain produce? Sabi nga natin kanina, maghanap din niya yung napakasawa niya. Hindi, kasi ang mga premise dyan, how long did Cain travel? Anong edad siya? Kasi si Abraham, nagkaroon pa siya ng ibang mga anak na babae sa Genesis chapter 5 at mga lalaki. So, malay mo, yung anak ni Seth yung napakasawa, hindi natin alam. Pero definitely, nanggaling lahat tayo kay Adam kay Eva. So, ito yung lahi ni Adam at saka ni Eva. Yun lang, simpleng explanation po doon, kapatid. Do aliens exist? No. There is no such thing as aliens. Ang Earth is the only civilization in the whole universe. No more other civilizations so-called in the other parts of the universe. Tandaan natin, the center of God's creation is man. So there are no other beings like man in the whole universe. Tayo lang. Only us. Sa lupa. Wala lang sa iba. Kung paniniwala natin ang Biblia. Wala na po. Wala na pong tanong. No more questions. Sabi po, sa aming brother Rand, salamat po kayo. So we are thankful for all the brethren and friends who joined us in this preaching. Brother Raymond Burns from the U.S. Meron din pa rito, marami. Meron din taga ibang bansa. Brother Jess Dunag from California. Jedeline Caballo from Toronto, Canada, sabi nila. Si Romena David sa California rin po yan, from California. So marami pong taga ibang bansa kasama po natin sa ating pag-aaral. Si Lisa Vega po, Santos, also from California. So tayo pa nagpapasalamat sa inyong panahon. Thankful for your time joining us in our live preaching tonight. So kung wala lang po tayong tanong, dito natin tatapusin po ang ating pag-aaral. If there are any more questions, then we'll end our preaching for tonight. Sing to me of heaven, sing that song of peace. From the toils that bind me, it will bring release. Burdens will be lifted that are pressing, so showers of great blessings o'er my heart will flow. Sing to me of heaven, let me fondly dream of its golden glory, of its pearly gleam.
Sing to me when shadows of the evening fall. Sing to me of heaven's sweetest song of all. Sing to me of heaven as I walk alone, dreaming of the comrades that so long have gone. In a fairer region among the angel throng, they are happy as they sing that old sweet song. Sing to me of heaven, let me fondly dream of its golden glory, of its pearly gleam. Sing to me when shadows of the evening fall. Sing to me of heaven's sweetest song of all. Sing to me of heaven tenderly and low, till the shadows o'er me rise and swiftly go. When my heart is weary, when my day is long, sing to me of heaven, sing that old sweet song. Sing to me of heaven, let me fondly dream of its golden glory, of its pearly gleam. Sing to me when shadows of the evening fall. Sing to me of heaven's sweetest song of all. Tayo po ay ibanalangin mga kapatid. Ang banal, muli po kami ay natutuwa, nagagala na amin po pinag-aral ng imang salita. Higil po sa aming paksa ngayon na sana maging maniwalag sa amin at sa aming mga kaibigan, mga kapatid, na ikaw ang lumalang sa lahat ng mga bagay. At sa iyong mga bagay nilalang ay makikita namin ang mga bagay na hindi nakikita sa inyong kapangyarihan at pagkadiyos. Na sana po ang mga taong tumitingin sa iyong mga ginawa at nakikita ang kaisan, disenyo, kagandahan ng mga bagay na ito ay maniwala na may Diyos na lumalang. At hanapin ka nila sa pamamagitan ng iyong salita at sila ay makita nila yung katotohanan at nawa sila sumunod sa iyong ebanghelyo. Buksan po yung aming kaisipan, magkapin lang po namin ng katotohanan. Ingatan niyo kami, Ama, sa gitna po ng COVID-19, pandemic na ito. Magtitiwala kami, Ama, na ito matatapos at lunas ay matatagpuan. Tawagan niyo kami sa iyong mga pagkakasala at naway bigyan niyo kami ng kapahingahan sa darating na gabi na ito. At ang mga bagay ay may hinihingi na ito ay sa pamagitan ng Yesu Kristo. Amen. So maraming salamat mga kapatid. Thank you very much. Brethren, tayo po ay maghihiwalay pansamantala. Meron pa atang tanong. Wala na. So sana po bukas magsama-sama tayo na alas 4 ng hapon at din po alas 8 ng gabi. Mag-ingat po tayo mga kapatid. Stay safe.